Hi, hello, good morning mga ka-friendship. Welcome back to my channel, SMG72 mga ka-friendship. Sasagutin lang po natin ang tanong ni Ma'am Erica Portis kung paano daw po gumawa ng DIY door lock sa dog cage para sa pinto. Simple lang naman po yun, gagamit lang po tayo nito na flat bar na 1x1 at may kapal po siya na 1/4 para matibay po siya. Gagamit din po tayo ng ayan, tornilyo. Siyempre, wala washer. Bali dito po natin siya isa-sample ikabit sa angle bar. Kasi doon naman nakakabit ang pinto sa angle bar. Kaya dito natin ikakabit yung gagawin nating door lock para sa dog cage, para makita rin po ni Ma'am Erica Portis kung paano siya buuin. So, umpisahan na natin mga ka-friendship. So ayan, ang una natin gagawin, susukat muna tayo ng 3 inches. Muna natin gagawin. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Ito, tapos na natin siyang tapos na tayo magputol ng gagawin natin lock. Ang sukat po nitong isang piraso ay 7.5 cm at isang 5 cm, dalawang pirasong 4.5 cm. So, umpisa na natin. DJ Joanna Sagayno Remix. DJ Joanna Sagayno Remix. So ayan mga ka-friendship, natapos na po natin siyang buuin ang ating DIY door lock para sa ating dog cage mga ka-friendship. Bali ganyan po magiging itsura niyan. Okay yan. Ito po ang
butas para sa tornilyo. Dito po natin yan i-demo mga ka-friendship. So, kabit na natin. DJ Jonah sa Gyno Remix. So ayan, mga ka-friendship, ikakabit na po natin sa kunyari, ito po yung pinaka-frame yung pinto nung nung dog cage. Ito po. Ayan. Ito po yan mga ka-friendship. Ayan po natin ang washer. Spacer natin ito mga friendship. Washer. So ito po, DJ Jonah sa Gyno Remix. lagyan natin siya ng nut lock. Nut niya sa likod. Ayan po siya mga friends. Pitan po natin siya yung sakto lang po sa Don't forget to play like niya. and share. Kailangan And hindi subscribe. mahigpit, DJ Jonah sa Gyno Remix. hindi rin maluwag. Yung sakto lang po siya. Kita natin. Ngayon, pagka tapos na yan, ikabit na natin itong pinaka lock niya. Yung dito. Dito yan mga friendship. Magagandang remix. Dito ka na sa Remix Avenue. Don't forget to like and share. And Sa loob. subscribe. Sa option natin yan. I-spot po natin yan dito. I-spot natin dito sa angle bar. Ito po. Yung nut. Full width po natin yan. Full width para hindi po siya matatanggal. Hindi siya luluwag. Para yung pinaka-play ng lock niya hindi nagbabago. So, kabit na natin.
This is Remix Avenue Music Collection. So ayan po mga Ma'am Erica Fortis, nasagot ko na po yung gusto ninyong malaman kung paano po gumawa ng DIY door lock para po sa ating dog cage, sa pintuan po ng dog cage natin. Napakasimple lang po ito mga ka-friendship. Sana po may kaunti po akong kaalaman na Sa Gino Remix. ibahagi sa inyo mga ka-friendship. Dinglet. Dinglet. So ito na po, Mix. Mix. Flow. America Fortis. Ito na po yung paano po gumawa ng lock. Ayan po. Flow. Flow. Ganyan lang po. Gagamit lang po tayo ng lock bar na 1x1. 1/4 po ang kapal para mas matibay po siyang lock dito sa pinto. Ito po. Ganyan lang po. Clear music only here on Remix Avenue. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan ang aking YouTube channel SMG72 mga friendship, at para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video. DJ Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga susunod pa. Please like and share my YouTube channel SMG72. Mabuhay po kayo lahat mga ka-friendship. Marami pong salamat sa suporta niyo. Thank you.